Yo yo yo, what's up? Good afternoon mga soy, mga katropa. Ayan, mag-fishing adventure kami mulit. Kasama natin ang mga katropa. Ayan, si katropang metal at si katropang mandaragi. So andito tayo ngayon sa Pampanga River. So papakita ko sa inyo mga. So ayan ang spot namin ngayon. Andito tayo sa Pampanga River. Ayan, ang ating mga katropa. So stay tuned lang mga katropa. Arroyo. Hah? Iya, warung. Ya? Apa? Iya, boy. Ano? Bilang dia anak satu. Ito. Ano? Tingnan ngayon eh. Lapnya kan kayak datan. Iya, warung. Tingnan. Dua apa sih? Lek namanya warung kering. Ganun pa mo, ganun. May. So, naghuli kami oh. Ibang klaseng tilapia to. Ha? Boleh. Oh. Ha? Yuk, ako. Asoy, katropa oh. Dali na naman. Oh. Bear scats. Kulang. Malaki-laki to mga katropa. Sipitanin kayo. Oh. Ayan, malaki-laking ulang to. Aray. Malaki-laking ulang. Oh. Okay, kuha mo ito para tumitang yung kaya na pados na eh. Tumitang yung pados. Ah, dami na eh. Uli. Yun, uli na naman. Uli na naman. Katropa. Uy. Ay pala wala, katalik na. Bah. Putot si pare. Kinain ko yata eh. Ha? Kinain eh. Kinain niya, hindi ko oh. Ha? Talik na. Tuh. Ayak mo niya. Tingnan naman siguro. Ha? Tingnan mo na. Ano? Dadagdag ka na ako. Ayun, dadami tayo. Tigilan niya. Ha? Kaya paro rin eh.
Ayos mga katropa. Isa na naman. Isang ayuda. Aray. Sige na naman ipit. Aray.